Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So kanina nga ay napanood natin na opisyal nang tinapos ng Golden State Warriors ang season ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan natin ang Warriors, ngunit bigyan muna natin ng malaking credit si Luka Doncic. Sa kanyang pang-apat na season ay agad nga siyang nakaabot sa NBA West Finals. At sa playoffs na ito ay nag-average siya ng 31.7 points, 9.8 rebounds at 6.4 assists per game. Hindi nga ito madalas para sa isang 23-year-old player. Bukod dyan ay hindi din nga inaakala ng madami na makakaabot sa West Finals ng kanyang team. Hindi nga inaasahan ng madami na tatalunin nila ang Phoenix Suns. Ganun pa man sa pangungunan ni Doncic ay ginulat nila ang madaming basketball fans. Bagamat bigo nga sila na makaabot sa NBA Finals, isang ang malaking achievement para sa Mavs na makapasok sa sitwasyon na ito sa pangungunan ni Doncic kasama ang madaming second round picks at mga undrafted players. Definitely, kailangan nga nila makahanap pa ng isang star na matutulungan si Doncic at isang big man na magpapalakas ng kanilang inside defense at rebounding na naging malaking problema laban sa Warriors. Nakita natin ang Warriors noon na malaglag sa playoffs bago magkampyon. Ganun din ang Chicago Bulls si Jordan, ang Lakers si Kobe, Cavs si LeBron at iba't iba pang team na mga legends. Kaya naman bagamat natalo nga sila, si Doncic at ang Dallas Mavericks ay nasa tamang daan patungo sa championship. Ngayon ay pag-usapan naman natin si Stephen Curry. Katulad nga ni LeBron at Giannis, si Steph ay ilan lamang sa konting players sa NBA ngayon na kahit ano nga ang mangyari ay tiyak ng sementado ang kanyang legasiya. Maaalala nga natin siya bilang isang all-time great, ang greatest shooter of all time, one of the most if not the most unselfish superstar, at isang player na binago kung paano maglaro ng basketball hindi lamang sa US kundi sa buong mundo. Dahil sa kanya ay nabigyan nga ng pag-asa ang mga maliliit na players na kaya din pala nilang mag-dominate sa isang sport na kadalasan ay nilalaro ng matatangkad na tao. Kaya naman isa itong dahilan kung bakit madaming Pilipino ang umiidolo sa kanya dahil hindi nga talaga katangkaran ang lahi natin mga kaibigan. Isa siyang player na madami ng beses ng kampyon, dalawang beses nang nanalo ng regular season MVP at ang nag-iisang unanimous MVP sa kasaysayan ng NBA. Ganun pa man ang tanging kulang na lang sa kanyang legasiya sa NBA ay ang manalo ng Finals MVP Award. Ganun pa man may pagkakataon nga siyang gawin ng isang bagay na talaga namang kakaiba. Kanina nga ibinigay sa kanya ang kauna-unahang Irvin Magic Johnson Western Conference Finals MVP at noong All-Star Game nga ay nanalo din siya ng All-Star Game MVP. At ngayon naman kung sakaling magkampyon ng Warriors ay may pagkakataon siya na mauwi ang kanyang pangatlong MVP sa isang season lamang. Sa ngayon ang Warriors ay nagdidiwang ng kanilang panalo, ganun pa man bukas nga ay talagang tututukan ng Warriors ang game ng Celtics at ng Miami Heat upang pag-aralan sa kung sino ba ang sunod nilang makakalaban. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po.